Tamad ka na naman yan. Ka na naman yan. Mga trabador nga dito eh. Ang babait kung tanghalian eh. Oh. Okay, kakakain pa sila. Nung pauyos lang. Wala na. Hindi na sila kilala. Badi. Badi. Hindi pa ako nagre-register. Nag-register na ba kayo yung sa Globe? Ay, pag postpaid daw, hindi ka kailangan. Hindi na kailangan. Ano ba yung postpaid? Yung... May line ka. pero pagka hindi. Prepaid, kailangan mo mag-register. Ito, prepaid na bibili ako ng Yung pang-load. loadan mo. So, kailangan ko mag-register. Bakit ba kayo? Yung Smart ang sabi nila sa akin, sila daw magre-register eh. Using the name that I gave when I applied. Postpaid ka. Sa opisina Oo. tayo. Opisina nagbabayad eh. Basta Ay, hindi ako nagbabayad. Basta postpaid. Pero, dati, Automatic. Registered na. dati subscription yun ng opisina. Kinuha ko na. Itinuloy mo na. Oo. Pero At the same number. sa opisina pa rin yun, di ba kuya? Sa PPA. Binabayaran nila ako para ibayad ko. Pareho rin yun. The same. Anong ginamit nyo ritong kwan? Parang, nag-best wifi kayo dito? Hindi po abot ng ano dito, poblasyon. Kailangan 10 yung magkakabit para line yung fiber. Fiber yung wide. Kaya portable din po na pero naka-unlimited. Unlimited siya. Parang global. Gusto nga namin may antena. Nandiyan lang sa may bintana. Pero ang nagbibigay sila ng antena eh. Kulang din Ano na ba sa inyo? After Smart? Globe? 180. Smart? Malakas pa pala. Smart center. Globe may. Ang ina Globe eh, dalawa lang. Kami kasi Yung sa unang opisina, globe, yung ano isa namin ay kong globe at home, kumisan sila na ang nawawala. bakala. Sa opisina. Pero ito. Ito. Sa baba maganda. Dalawa kasi yung phone. Dito nga eh, yung una maganda. Pero dito, sinasira yung isa eh. Mga cellphones namin, smart. Pero yung nasa bahay, globe para nagpalso yung isa. Hindi gamitin mo yung mag-hotspot ka lang sa laptop mo. Pasok. Dito kasi maubos pag naka-register. Magkano ang monthly nung nung 1-3? Dito yung gamit ko dito. Dito. Kasi yung mga anak